Hi guys, welcome to my channel. So guys, nandito po kami ngayon sa tabing dagat guys at pupunta po kami sa dagat para manguha ng bulasa. At samahan niyo ako guys. Tara na, let's go. Sakay na. Sa mga bago pa sa akin channel guys, please subscribe and hit the notification bell para po ma-update po kayo sa mga susunod ko pang mga videos. So ito pala yung dagat na pinupuntahan namin kapag kumuha ng Binason. So may hagdanan po dito guys, kaya watch your steps po tayo. Yan. Ingat lang po tayo sa pagbawa guys kasi madulas po itong daan. So guys, yun po ang mga mangroves guys. So ito po ang tinatawag na Kanaugon Seaside, located at Balabagon, Mualboal, Cebu. So yun na po mga kasama ko guys. Guys, ito po yung mga lusay. So ang gagawin ko po ngayon guys, mangunguha po ako ng bulasa para gawin namin, para uulamin namin ngayong umaga guys. Ulamin namin ngayon guys is tinatawag na bulasa dito sa amin sa Bisaya. A few moments later. Yan. Ito po pala ang kuha ko na bulasa guys, at ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano kinukuha yung bulasa guys. Yan po ang laman yan. Yan po ang aming ulamin. Masarap po ito guys. So ganito pala ang pagkuha ng bulasa guys. Okay. Kita nyo pa ito guys. Ito yung busay ang tawag dito sa amin. Dito guys ay kakalkalin mo lang ito guys. Yan na po guys. Hanap lang tayo ng iba. Ito sa ilalim guys. Yun. Yan ang gagawin namin dito guys. Pag pumupunta kami sa dagat, kumuha ng para ulamin guys. Ito lang, kukuha lang kami ng bulasa, pero meron ding time na wala talagang laman yung bulasa. Guys. Yan. Yan, kalkalin namin guys. Pero mag-iingat din guys kasi tinik yung bulasa guys. Tinik to. Pag diretsuhin mo tong yung kamay mo, delikado matinikat sa kanan. Yes, and guys.
minsan din walang laman. Mag-ingat din guys kasi meron din sea urchin dito. Medyo maliit lang yung makukuha ng mga ngayon guys, hindi tulad ng dati. Mayroong panahon na lalaki yung makukuha namin. Hindi pare-pareho yung bagas ko. So, parang sa buhay lang. Reader lang po. So, na yun guys, parang ganito lang guys. Tayo yung sa ilalim doon may ang sa Bisaya pa na ilalong guys. Punuan sa lusay na yun. Lalong. Tapos, yan ang kakalkalin namin. Yun. Ako maliit lang. Yan guys, okay na to. Ayan guys. Gumagamit ng camera guys. Walang mag-isang kaya tiis-tiis muna sariling sikap sa paggawa ng video. So yan guys medyo malalim to guys. Yan ang tatandaan namin. Yung parang ganito guys. Ganito guys. Dito malalim. Yan. Yan sa loob. Kukunin guys. Tuwing dito naman. So ito na po guys. Tawag na Badjan Island guys. Ito naman ang Pescador Island. Yan guys, Pescador Island.